Welcome to my channel and it's me, Catherine. And today, our video, si-share ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng trabaho dito sa Malta. So, sa mga interesado po, ah uh, tapusin niyo lang ang video na to at check na may makukuha kayong informasyon o na pwede ring rin gawin para makakuha rin kayo ng trabaho dito sa Malta or sa ibang um, Europe country. At bago po yun, bago, ka, bago lang kayo sa channel ko, please subscribe at isama nyo na rin po ang, notific ang bell button para ma-notify kayo sa mga darating ko pang ibang video. So, ngayon, huwag na po natin patagalin. Balik na tayo sa ating topic. ang um, saan nga ba ako o papaadno nga ba ako nakakuha ng trabaho dito sa Malta? Well, guys, ang ginawa ko po noon is um, online. Sa so, madami na po sa ating mga OFW ang nakakaalam ng workabroad.ph. Yan. Yan, dyan po ako nakakuha ng trabaho para papunta dito sa Malta. Tanong, paano? Okay sa work abroad po, makakakita kayo dyan ng mga kapwa natin din na OFW, kung saan sa ang lugar. nag sila kung paano yung paano sila natanggap sa ganong bansa. So, binagbabasa ko lang yun. Ang, kaya nagkaroon ako ng idea. Ang ginawa ko lang po, meron kayo dyan na pipilapan. Pag pipil up kayo, Which is parang katayo yun na resume nyo. Pipil up. Mas maganda po na pag pipil up nyo dyan is buong mas madaming impormasyon mas maganda. Dahil mas madaming opportunity na yung mga agency ay tatawag sa inyo. Kagaya po nung nangyari sa akin. Uh, Nagpil up ako which is like a 78% or 80% kasama na rin po dyan na ipinost ko yung aking passport para alam nila na yung passport mo hindi na renewal yun talagang ready to go ka yun um, madami pong tatawag sa inyong agency base sa inyong working experience kung ano yung mga working experience yung mga skills nyo yun ganyan ngayon po, ang nangyari sa akin noon, after ko mag-fill up everyday, marami eh. Parang may mga lima, anim, araw-araw agency. Ngayon, kung nag, ang inaano nila is kung saan ang mga bansa papunta. Ngayon, one time, dalawa po yung tumawag sa akin agency na papunta ng Europe country. Isa dito sa Malta at isa-isa Poland. Yan. At ang mas pinili ko po yung malta, bakit? Dahil po ang malta, nang isearch ko, sa mga safe, nakalagay po siya sa isa sa bansa na safe na pagtrabahohan ng mga Pilipino. Dahil zero crime, kumbaga wala diyang mga crime kagaya ng mga uh, naka-abuse or something, tapos Christian country. At ang mga Maltese ay marunong na halos lahat mag-English. So, hindi mo na kailangan pag-aralan pa yung language nila. Yun. Tapos, po noon, tinawagan ako ng agency afternoon Nagpadala ko ng copy ng resume ko baya email at iyon ang isinin sa aking employer. At pagkatapos po noon, Skype interview. Nag-Skype interview kami ng aking employer. Tapos doon na niya i kung paano yung magiging trabaho, kung paano yung baya. Yung kung may day off ba. nasa pag-uusap niyo. Bali, ang pagpunta po kasi dito sa Europe, kadalasan lahat talaga nasa minimum. O basic salary nila noon ay is like 780. Ngayon is 800 na. Yun. Pero, tataas po kasi daw yung salary nyo basis sa pag-uusap nyo ng amo mo. So, sa akin po, hindi po ako nagsimula sa, sa minimum sa ano nila dito o sa basic nila. So, mas above basic po ako yon At may kagandahan pa po doon ng kontakin ako nung agency kaysa pang importante kailangan yung i-consider dyan kailangan po makakuha kayo ng uh, employment certificate galing sa previous employer nyo at yung ilalagay yung reference ito po ang isang pinaka-importante reference na kailangan nila, halimbawa, tatawagan nung magiging bago employer, ang kailangan nyo ilagay ng reference is yung previous amo o naging employer na kilalang kilala kayo na maganda yung magiging feedback. Dahil kadalasan po sa kanila, totoo po nag tatawag sila sa previous employer nyo. Bago po nalaman. Dahil sinabi din po sa akin ng aking employer yon Sampung resume yung ipinasa sa kanila ng agency ko, pero ako yung napili nila. At very thankful po ako kay Lord na dahil syempre sampung resume yon na madaming experience, pero ako yung napili nila. Dahil highly recommended din po ang ibinigay ng aking previous employer. At saka nakakuha po ako ng uh, employment certificate. Kaya po, hindi ko na kinailangan dumaan pa ng TESDA. Kahit kailangan nila yon Dahil sa working experience mo, mas maganda ka Kasi noon, 8 years ay. 8 years po yung naging working experience ko na isang employer. Kaya plus factor na din po yon At ang kagandahan din po, na kahit mala malayo kayo o hindi pa kayo nakikita ng employer nyo, kailangan nyo din pong i-build yung communication nyo. Kasi na, yung sa amin po na employer ko, ganun lang nangyari. Um, Idinidetail niya ako kung paano yung processing ng aking papel at kung nasaan na, kung nasaan na, kung nakakuha na ako ng working permit, or tinatanong nila sa akin kung nakakuha na ako ng visa, nakapagpa-medical na ako. Bukod sa sinasabihan nila yung agency, ina-update nila ako. Maganda rin po yung ganun dahil sa, hindi pa man kayo nag-meet -me ng employer mo, nakaka na kayo ng relationship, ng trust relationship. Para pagdating na dito, mas maganda na yung nagiging relationship nyo sa employer mo. At plus din po, para nyo malaman na legit ang agency, pwede nyo po yung i- verify sa POEA. Maaari nyo din po naman yung I-verify by online. Eh, dahil meron, na, punta lang po kayo ng poea.com I-type nyo yung pangalan ng agency at kung anong bansa at kung may working permit na. Il lalabas po lahat po kung anong mga agency ang merong lisensyado na re nyo nila lisensya nila at saka mayroon ng issue ng POEA eh, ng working permit. Iyon po ang pinakaimportante para hindi po kayo maloko. Dahil marami din po sa workabroad.ph ang agency na naghahanap o nagtatawag sa inyo na mga empleyado, mga magiging aplikante nila, pero hindi na po nare renew ang kanilang lisensya sa POEA ang ginagamit nila inyong previous so ingat din po hindi po palibhasa at workabroad.ph yan ay lahat na po ng agency dyan ay legal yung iba po expired na po yung kanilang lisensya hindi na po sila nagre-renew at may ah, dagdag ko din po sa inyo na maaari din po kayong makahanap ng trabaho sa job o Sa job o naman po, magpipill up, kayo din, up din po kayo ng form doon, which is parang resume menu din. At ilalagay nyo naman po doon ang designated country kung saan nyo gustong magtrabaho. Dahil yung kaibigan ko, dyan naman po siya nakakuha ng trabaho dito sa Malta. Yan, dagdag na information ko po yan sa inyo para dito sa mga gustong na, oh, naghahanap ng trabaho papunta dito sa Europe. O doon po sa mga baguhan or gustong mag-abroad, maaari po kayo diyang maghanap ng trabaho na pwede niyong puntahan kung saan ang bansa. Ngayon naman po, dun sa mga nagtatanong kung magkano yung nagastos ko, according dito sa pagpunta o mga placement fee, mga binayaran, uh, gagawa po ako ng uh, separate video dyan, ipapaliwanag ko po sa inyong mabuti according sa akin pong experience sa, at saka kung ano po yung mga para magkaroon naman po kayo ng idea kung magkano yung mga kailangan bayaran kasi kadalasan ba diba, ang uh, mga Pilipino pagka narinig na Europe talagang gusto nila magtrabaho dito pero pa mahal marami sa kanila ang mahal maningil umaabot to ng 300,000 400,000 pero sa, sa case ko po, mas mura pa nga yung nagastos ko papunta rito kaysa sa pumunta ng Middle East. <laughs> Ngayon, papaluan ko po, po yan sa separate video ko. Abangan nyo po yan. Um, lagi niya lang po nating tandaan na kapag ka ang Diyos ay may plano sa, at, sa buhay mo, magpapadala siya ng mga tamang taong gagamitin niya upang marating natin ang magandang kapalaran natin sa buhay. Kaya wag po muna tayo magmamadali. Tandaan po natin yan. Alamin po muna natin mabuti. At plus po na kailangan nyo pong natandaan na kapag ka nag-apply po kayo through agency or something na may kakilala kayong agent, alamin nyo po muna kung magkano talaga yung sweldohan dun sa bansang pupuntahan nyo wag na o kaya po sa job au pair. dahil sa job au pair po pala plus na idadagdag ko hindi po agents ang tatawag sa inyo mismong employer na po at marami din po diyan ang hindi legit kaya kailangan niyo pong uh, bus, uh, hindi, alamin mabuti kung yung employer niyo po ay legit para kung sasabing legit kung magbibigay po siya ng tamang impormasyon sa inyo tungkol sa kanya o kaya halimbawa Facebook niya na nandoon ang buong detalye o telephone number at nakikipag-communicate po siya. At ang importante niyo pong malaman sa bansa pupuntahan niyo, alamin niyo po ang mga basic salary nila. Pagka po ang employer or, or agent, kadalas lang kay agent at employer lang ang gumagawa niyan. Ang agency hindi pagka nagsabi sila ng masyadong mataas na sweldo dun sa talagang bansang pupuntahin nyo na sweldo. Ibig po sabi, mag-isip-isip po muna tayo. So, yun po. Sana po ay naka tulong sa inyo ang video na ito. At kung nagustuhan nyo po yung video ko, just like and share. At kung may mga tanong po kayo sa video na to or may mga gusto pa po kayong malaman, just comment down below at sasagutin ko po yan. Maraming salamat po and keep safe. God bless. Bye!